Hey guys, it's Audrey. For today's video, I will be transforming myself into an ABG or known as Asian baby girl. Sobrang na-excite ako gawin yung makeup nito kasi hindi pa ako nakagawa ng ganitong klaseng look. So, if you want to know how I transform myself into an ABG, please keep on watching. So, before anything else, I will put this Pixi Glow Tonic. Ginagamit ko to palagi tuwing mag-makeup ako kasi parang part rin siya ng skincare ko. Next, I will be also moisturizing my lips using petroleum jelly. Actually, may lip balm ako kasi naiwan ko sa baba and ito lang yung sa room ko. So, start off, I will be applying foundation using the Dermacool foundation. Medyo light siya for my skin tone. So, kakuntian ko lang. And, oh my god, may butas pala doon. And, ayan guys. Oops, sobrang konti lang. Iabot ko rin siya down to my neck para magpantay yung kulay niya kasi ang pangit naman kapag light yung face ko and then hindi pantay sa neck ko. And then I will be blending it with this bouquet brush. So, dobrahin ko pala yung paglagay ng foundation ko sa my dark circles ko kasi kung nakikita nyo guys, sobrang itim ng eye bags ko and hindi siya kayang takpan lahat ng concealers. Hirap pag nakalugay box, so itatali ko na lang yung hair ko. And then next, I will be applying concealer using this Benefit Brightening Concealer under my dark circles. And since wala naman akong pimple na or anything na kailangan ko i-cover up, dito lang ako mag-focus under eye circles ko. Wait lang, di pala bagay sa akin. Nakatali, so baka ulit, no? So, ang ginagawa kasi guys, pat-triangle yung lagay ko. Nag-start ako dun sa line ng dark circles ko. Nag-drawing lang ako ng triangle. Then, i-blend out ko lang using my fingers. Siya guys using Johnson's kasi wala pa ako nabibili setting powder, so ito na lang, taste muna, and then nalagay ko siya under my eyes. And habang binibake ko yung under eyes ko, I will be contouring my face using this Nichido contour and highlight stick. Hindi ko siya i-diretso, so nilalagay ko muna siya sa finger ko. Tsaka ko i-alagay para hindi masyado masobrahan. And then, i-blend ko lang using this, ano ba tawag dito? Basta sa brush na to, sa contour. Ilalim ng contour ko. Habang mukha pa tayo multo, gagawin ko na yung eyebrows ko. I will be using this Maybelline Fashion Brow. Gagamitin ko yung wax na part. Ilapit natin ng konti para... So, since ABG yung gagawin kong look, gagawin ko siyang eyebrows on fleek and thick because it is what it is. Ikita ko kasi na ganun yung mga kilay ng mga ABGs. Yan. And aabutin ko siya dito. Yung arc. So, pag ganun siya guys.
then, saka ko siya i-fill in. I will be proceeding to my eyeshadow. I will just be contouring the crease with this brown shade. Then I will be applying some glitter eyeshadow here in the middle. I will just be applying a darker shade of brown. Lang siya guys, yung parang eyeliner. Nilagay sa eyes ko. Since magkalagay ako tayo mamaya ng false eyelashes. Kasi sa nakikita ko sa ABG, so naka-lash extension sila. Sila nag-false eyelashes guys kasi feeling ko hindi talaga bagay sa akin. Kinakabahan ako. Ano kakalabasan nito? Gagamitin ko na lang to. Grabe, sobrang kapal. Before that, i-curl ko muna yung eyelashes ko. Sa eyelashes ko. So, wait lang. Sobrang liwanag. Guys, nalagay ko na yung... Sobrang bigat niya, guys. So, kaya hindi ko masyadong nilagyan yung eyeshadow ko. Kasi tingnan nyo, guys, sobrang laki ng pilik mata ko. Makikita pa ba kaya yung eye makeup look ko? Next, maglalagay ako ng eyeliner. Hindi ko alam kung kailangan pa ba ito ng eyeliner. Pero, sige. So, maglalagay lang ako dito. Sundan ko lang yung shape ng mata ko. Tapos na tayo sa eye makeup and buburahin ko na yung binake ko. Iset ko lang yung contour ko with this brown shade. This blush, based sa mga ABG looks na nakikita ko, hindi sila masyado palalagay ng blush. I'll be applying a little bit of blush. Contouring my nose, gamitin ko is this dark brown shade. Ako ng highlighter, this shade. Lagay ko siya dito sa center ng nose ko. And then for my lips, I will be using this Sweet Potion, the shade Pixi. Palit lang ako ng damit. In 3, 2. Lagay lang ako ng tube top. Next thing lalagay ko is hair extension. Lalagay ko na lang siya. Accessories. Maghanap ako dito ng pang ABG. Yung pinaka nakita ko dito is itong hoops na to na grabe yung laki. Sobrang bigat na nga ng pilik mata ko. Sobrang bigat pa ng tinga ko. Necklace. So, ko naman itong pendant na to. Lalagay ko siya dito. And then, sa clothes ko, ganyan lang yung ginawa. Ayan. Track pants. That's all guys, thank you for watching, and if you like this video, don't forget to thumbs up, subscribe, and leave a comment down below kung ano mga video suggestions nyo. Bye!